Pangarap ko talaga kasi natutupad yung kilele. So, ikaw ang tumupad ng pangarap. Hi guys! So, andito tayo ngayon sa practice ng... Ayoko na, joke lang pala. So, yung dance na yun is for Tausug people. So as you can see, yung talent talaga. Hi! Miss Bangga, kanina pa sumisilip. Miss Bangga, hindi ka naubusan ng energy. Sabay-sabay tayo. Hi Madrid Nation! Magandang araw! For today's video, i-interviewin natin si Miss Zamboanga at itatanong natin kung ano nga ba yung mga naging preparations niya and inspirations niya sa kanyang talent portion. Tara, samahan niyo ako! Ayan, kasama na natin si Miss Zamboanga, si Miss Rose. Hi Miss Rose! Hello! Hello! Ayan, meditation. Ayan, so may question lang ako sa'yo. Ano ba yung naging preparations mo doon sa talent mo? Okay, preparation ko nun talaga is every out sa work, nagpa-practice ako nung ginawa ko yung rap. Kasi hindi talaga ako nagra-rap. Wow! So first time mo din ginawa yon? Opo, first time ko ginawa dun sa live talaga na kumakanta. Kasi pag video okay lang tayo. Check this out, yeah. Mga galamay na malulupit ng mga propetang pilit kong kinakasa. Dala ko na makagada, papatunayan na hindi ka na makagalaw sa mga salita, hindi mo na matatagalan ng mga babala. Eto na, simula, yo. Ha. Ayan, and ano naman yung naging inspirations mo, Miss Rose, doon sa talent mo? Gusto ko sana gayahin yun si Casey Tandingan. And I must say, Miss Rose, nagaya mo siya. Actually, pinanood ko yung TikTok mo, Miss Rose. Kasi, di ba, inulit mo siya sa TikTok. So, super galing mo. Ay, thank you po. Ayan, and last na, Miss Rose, ano naman yung nararamdaman mo after nung talent? After nung talent, parang sa sarili ko, nabitin ako. Parang hindi ko napakita yung tunay na ako. Ayan, so don't worry, madami pang opportunities na mangyayari para may pakita mo yung talent mo. Thank you, Miss Rose! Thank you! Bye-bye! Hi guys! So ngayon, may activity na binigay sa amin. So ang activity na yon, magbibigay kami ng insight or opinion regarding sa naging performance last week. So by the way, my name is Laika, representing Kalamba. And ang bibigyan natin ng opinion or insight is si Miss Cebu. Hindi niya alam na siya din yung nabunod ko. Yung naging performance niya last week, ang pagkakatanda ko, sumayaw siya and kumanta. So, nandun siya sa may bandang billiard area. So, pupuntahan natin. Hi, Miss Tala! Alam mo ba? Hindi ko alam. Hindi mo alam. Pero, ikaw din yung nabunot ko. Yan, si Miss Cebu. Pagbibigay rin ako ng insight regarding doon sa naging performance mo last week. Ang pagkakatanda ko, sumayaw at kumanta ka. Ay, grabe. Ano yung naging inspiration mo naman doon? Actually, madami akong choices sa talent. Ay, iba din! Madami akong choices, pero para sa akin yun lang yung pinakamadaling gawin. Passion ko na din kasi yung singing dance, passion ko na. Tsaka, syempre sabi kasi nila, ipakita daw nila kung sino ako. So yun na nga, pinakita ko lang kung sino ako. Sobrang galing mo. Alam mo yung para kang si Sarah Geronimo, di ba? Siya kapag sumasayaw, merong kanta, may sayaw, so ang galing. Wala, sobrang amazed ako dun sa naging performance mo. Ano naman masasabi mo sa naging performance mo, ikaw, sa sarili mo? I think during sa performance ko, medyo, alam ko naman na ginawa ko yung best ko that time. Pero parang feeling ko kulang, pero gusto ko ulitin. Hindi, para sa akin, 100 over 100 yung ano mo. Hindi naman 1,000 over 1,000. Sige, gusto mo 1 million, di ba? Congrats, kasi yun nga, na-iraos natin yung araw na yon and sobrang galing mo din. I-share ko na lang din. Yung mga backups ko doon. Thankful ako sa kanila kasi natin iba-ibang sila, iba-ibang campaign, tapos parang nag-gather ko sila ng ganong isahan lang. Yun, proud ako din ako sa kanila kasi nag-render sila ng time dun during our practice. Yung goal ko din kasi doon, hindi lang i-showcase yung talent ko. Gusto ko din i-showcase yung talent nila. So, proud ako kasi ngayon kasali na sila sa QC Power. Congrats ulit kay Miss Cebu. So, yun,
abangan natin yung mga susunod pa nating magiging activities and vlogs. Thank you! Hi guys! So, ang napili ko ay si Miss Paranaque. So, tatanungin natin siya kung ano yung inspiration niya sa talent niya and yung other information. Sino yung mga tumulong sa talent niya. So, puntahan natin siya. Hi guys! So, ayan kasama na natin si Miss Paranaque. So, tatanungin na natin siya regarding sa talent niya. So, Miss Paranaque, ano yung inspiration mo sa talent mo? Yung inspirasyon ko sa talent ko is yung mga handler ko, mga leaders ko. Dahil hindi sila napagod, suportahan ako. Yung talent ko, nandyan sila. I-cheer up nila ako kahit na pinanghihinaan na ako. Kahit sobrang nahihiya na ako ng time na yun. Kaya yung leaders ko talaga and handlers ko yung inspirasyon ko din sa talent ko. Miss Paranaque, paano mo naisip na ayun yung gagawin mo? Yung sasayaw ka, tsaka yung kakanta ka. Alam mo, sobrang ganda ng kanta, yung boses mo. Kasi ganito yan, ang talent ko po talaga ay kumanta lang. Pero gusto kasing ma-reach ng mga handler ko dahil sinasabi nila is ka-look-alike ko daw si Marian Rivera. Kaya po, yun yung napili kong sumayaw at kumanta sa talent ko. Yung song mula po kay Marian Rivera. Sabay-sabay tayo! So, pwede ba kami manghingi ng example kahit kunti lang? Sabay-sabay tayo! Yun lang guys. So, dito na rin magtatapos. Wait lang. Alam mo ba, ikaw din yung nabunod ko. Hindi ko alam. Tatanungin din kita, syempre. Go. Ano ba yung naging inspirasyon mo? Bakit yun yung napili mong talent? Nung pinakita yun sa akin, ang dami nang pumasok sa isip ko. So, gusto kong ipakita yung ganda ng Pilipinas at kagandaan ko. Charot. Ako dyan. So, yung inspirasyon ko rin, yung handlers ko na sumusuporta sa akin na ayun, patuloy akong chini-cheer up, and then yung ka-team ko sa PIF, so ayun, sila yung nag-suggest, so ayun din, dinagdagan din ng handler ko yung sa talent. Miss Jensen, anong naramdaman mo nung ginagawa mo yung talent mo? Sobrang saya kasi hindi ko akalain magagawa ko yun ng ganun. Pag ako sumali, namomblema ako kung ano yung ita-talent ko kasi wala naman talaga akong talent. End na po natin to. Wala na po kami masasabi. Bye! Thank you! Hi everyone! So, ang nabunot ko is si candidate number 6, Miss Bacolod. So, tatanungin ko siya, magbibigay din ako ng comment doon sa talent niya. Nandito siya ngayon. Hi! Miss Day! Hi! Ayan. So, siya si candidate number 6, Miss Bacolod. Ang talent mo, Miss Day, if I'm not mistaken, is nagyokeleli ka, diba? And kumanta. Okay. So, napanood ko siya live and pinanood ko pa siya ulit sa YouTube or sa Facebook Live ata. Pangarap ko talaga kasi matutong mag-ukulele. So, ikaw ang tumupad ng pangarap. Pero, ang galing, di ba, nakaupo ka lang, pero you still manage to entertain lahat ng nanonood. So, chill vibes lang siya. Para sa akin, it's 10 points. Score mo, show mo yan. Of course. Okay, pero my question for you is, paano ka ba nag-prepare para sa talent? Uy, ano lang, pag may practice ako, tutulog na ako ng aga, tsaka minum akong tubig para hindi ako mapaos sa live na event kasi live yun eh. Pero, dati ka pa ba marunong mag-ukulele? Parang may narinig kasi ko na inaral mo lang talaga siya para sa talent. Tama ba? Yes, kasi ano lang ako nung sa simbahan, choir ako. Na-inspire ako sa kanila magtugtog. So, nung bumili ako, hindi ko naman siya pulido. Nung ano lang, nung pandemic, bihira ko siyang gabi. I'm just a little girl lost in the moment. I'm so scared and I don't show it. I can't figure it out. In being me down, I cry.
Okay, so yung ukulele talaga ang nagpayunig sa talent ni Miss Dave. So, Kasi thank you so alam ko, balita ko yung mga Madrid. Yan talented So, pinakitaan ko na. talented si Miss Dave. So, thank you so much, Miss Thank Dave. you, bye! Hello guys! Kanina pinabuna tayo para magbigay ng opinion sa isa sa mga kandidata na nag-perform last October 7 sa ating Miss Madrid Talent Portion. At ang nabunot ko ay si candidate number 14, Malolos! Ayan, so hi Miss Malolos! Grabe yung performance mo last Saturday. And ang ine-expect namin sa'yo is sasayaw ka lang pero talagang nagpasabog ka na. Aside sa dancer, singer ka rin pala. So, paano ka nag-prepare or ano yung mga pinaghandaan mo talaga during your performance? Mga pinaghandaan ko talaga doon, syempre yung pagsayaw, kasi hindi madali yung mga steps din, at saka magbigay ka ng choreo, nang ganun lang yung practice, parang weekends lang ang practice mo. Tapos, sa pagkanta, kumakanta talaga ako. Hindi magaling, pero marunong ako kumanta talaga. And then, naisip ko na why not, hindi ko siya ipakita dito. Since first time ko sumali sa ganitong pageant. So, ayun, kaya ako nag-come up sa sing and dance. Pero kung papapiliin kita, ano ba talaga yung mas prefer mo, kumanta or sumayaw? Siyempre, sayaw. Yes, grabe yung swag niya. At Yes. kung gusto niyo mapanood yung performance ni Miss Malolos, pwede niyong i-visit ang aming YouTube channel, Miss Madrid Philippines. Madrid Philippines. Then, hanapin niyo lang, Miss Malolos. Hi Madrid Nation, this is Alaysa, candidate number 11, and for today is meron kasi kami activity kung saan magbibigay kami ng feedback or opinion regarding sa talent portion na naganap last week, and ang nabunot ko ay si Miss Davao. Ayan, hello Miss Davao, shout out sa'yo. So, sobrang ganda ng talent mo, na-amaze talaga ako, lalong-lalo na nung pinanood ko siya sa live, para kang nasa loob ng screen. Ganun yung feels kasi ang ganda ng backdrop or background mo sa mismo screen, bagay na bagay sa concept ng talent mo, which is cultural dance talaga, nagaling sa Cebu or cultural dance from Cebu. And then sobrang effort mo rin sa mismong costume mo, kasi nakita ko yung TikTok video mo na from the scratch ka talaga nag-start, talagang ikaw yung gumawa, and then nag-amaze din ako or nagandahan din ako doon sa part na merong baligtaran, yung nagpalit ka ng damit. Sobrang ang ganda nun, ang galing mo talaga doon. Tapos, ikaw lang din yung branch or candidate na merong nagsayaw from Davao talaga. Maranao, referred to as people of the lake. It is currently has the largest number of Maranaos in Davao. Kasi the rest of the candidates is sila lang yung nagpe-perform, kami lang nagpe-perform, pero ikaw, naisip niyo pa ng team mo from Davao na magpe-perform sila or magbibigay sila ng contribution sa mismong talent mo, and ang ganda talaga nun. So ayun lang, sobrang nabilib ako sa effort mo, sa costume mo, pati sa concept ng talent mo. Hi Madrid Nation! This is Cloud. I am representing Davao. So meron nga kaming assignment ngayon kung saan kailangan kong lapitan yung nabunot kong kandidata para sa kanyang talent portion at sasabihin ko yung aking opinion doon sa ginawa niya. At ngayon nga samahan niyo ako dahil pupuntahan ko na siya at makikilala niyo na kung sino nga ba yung nabunot ko. So tara, puntahan natin siya. Hello! Ayan, so ipapakita ko sa inyo yung nabunot ko para sa talent portion na ginanap last October 7. So siya nga po ay si Miss Tagum. Ayan, anong pangalan niya ni Miss Tagum? Micaela. So everyone, sa lahat nung hindi pa nakakapanood, pwede niyong panoorin yung video niya na papanood niya sa ating YouTube channel, Madrid Philippines. Kung makikita niyo, sumayo ka ng pangalay, no? Ano pangalay? Sayo talaga siya ng Tagum.
Actually, siya, fingernail dance na nagre-represent ng waves. So, yung dance na yun is for Tausug people, which is conquered din or sakop din siya ng Tagum. Wow! So as you can see, yung talent talaga ni Miss Tagum is hindi siya yung basta-basta. Talagang pinaghandaan niya at saka, syempre, connected pa rin siya sa lugar na nire-represent niya, especially Tagum. Nakita namin meron kang partner, baka naman pwede mo siyang i-shoutout kasi syempre, di ba, ang effort nila at talagang kakaiba yung ginawa nilang performance. Shout out kay Clark, thank you. Thank you, Mr. Clark. Ayan, especially thank you, Miss Tagum, sa performance mo. For sure, alam natin na nagustuhan siya ng ating Madrid Nation. Kaya kung hindi nyo pa napapanood, i-search nyo lang ang Madrid Philippines sa ating YouTube. And syempre, support nyo na rin si Miss Tagum. Ayan. Bye-bye! Miss Zamboanga, kanina pa sumisilip. Miss Zamboanga, hindi ka naubusan ng energy. Hindi pa tayo nauubusan eh. Hanggang mamaya pa po. Okay, thank you! Ayan. Si Marian. Isa pa, sabay-sabay tayo. Itaas na ka ba? Thank you!